Tay, papasok na po ako sa eskwelahan. Sige anak, mag-iingat ka. May baon ka na ba? Opo, Tay. May natira pa naman po akong baon kahapon. Kasya naman po siguro to. Sigurado ka anak? Opo, Tay. Sige po, baka mahuli na po ako sa klase. Alis na po ako, Tay. Sige anak, mag-iingat ka. Sige po. Masong. Nakaalis na ba si Jen? Oo, kaalis lang niya. Binigyan mo ba siya ng pera niya? Hindi naman siya humingi. May pera pa naman daw siyang natira. Yan talagang anak mo. Marunong talagang magtipid. Oo nga eh. Swerte tayo kay Jen. Kabaliktaran naman sa kuya niya. Si Chris magastos. Hayaan mo. Siguro magbabago din yon si Chris. Sana nga, Mitch. Aalis lang ako para mamalengke. Sige, mag-iingat ka. Magluluto lang ako at pupunta na rin ako sa bukid mamaya. O sige, alis na ako. Nay, mano po? Oh, nasaan ang kuya mo? Ewan ko po, Nay. Di ko po siya nakita sa school. Baka late na naman yun uuwi. Baka po kasama niya siguro yung mga barkada niya, Nay. Naku, si kuya mo talaga. O Jen, wala pa ba si Chris? Wala pa nga eh. Yung batang yun talaga, baka natuto ng makipag-inuman yun. Hindi naman siguro. Kahit ganun yun si Chris, alam niya yung limitasyon niya. Kinakampihan mo na naman si Chris. Hindi naman sa kinakampihan ko si Chris. Dahil yun ang nakikita ko sa anak mo. Sige, pasok muna ako sa loob. Nakapagsaing ka na ba? Oo, hinihintay lang natin si Chris at kakain na rin tayo. Sige, pasok muna ako sa loob. Sige. Sige po. Nay, pasok na din po muna ako sa loob. Magbibihis lang po ako. Sige anak, hintayin ko lang muna dito ang kuya mo. Sige po. Nandito na pala ang anak ko. Nay, mano po? Bakit saan ka nang galing? Bakit hindi ka nakisabay sa kapatid mo? Pasensya na po kayo, Nay. May ginawa pa po kasi kaming project sa bahay ng kaklase ko. Ah, ganun ba? Pag malilate ka ng uwi, sabihin mo sa kapatid mo para hindi kami nag-aalala sa'yo. Opo, Nay. Basta anak, pagbutihan nyo lang yung pag-aaral nyo. Iwasan nyo muna ang pakikipagbarkada. Yun na po yung ginagawa ko, Nay. Mahirap na po kasing bumagsak sa subject. Mabuti naman kung ganon. Sige na, magbihis ka na para makakain na tayo. Sige po. Masong, kamusta naman ang mga pananim mo? Ayun, ayos naman. Sa susunod na buwan, naaanin na tayo. Sana wag nang bumagyo pa. Sana nga, para makabawi tayo ngayong anihan. Dati kasi nalugi tayo, di ba? Oo, dahil sa malakas na bagyo. Ganon talaga. Minsan, swertihan lang. Palagay ko, maganda ng ani natin. Oo, pag nakaani na tayo, binta na natin lahat ng palay. Ipunin mo yung iba para sa pag-aaral ng mga anak natin. Oo naman, sa susunod na taon, kolehiyo na si Chris. Mas magastos magpaaral ng kolehiyo. Oo, sana nga mapagsabay natin sila mapag-aral ng kolehiyo. Kaya natin yan, magtiwala ka lang. Nasa kamay natin ang tagumpay ng mga anak natin. Tama ka, dahil tayong mga magulang ang sumusuporta sa mga anak natin. Hindi natin sila pababayaan. Narinig mo naman sila, nanay at tatay. Hangad nilang makapagtapos tayo. Oo nga, kuya. Kaya kailangan galingan pa natin. At sila naman ang bibigyan natin ng magandang buhay.
Oo, tama ka. Utang natin sa kanilang buhay natin. Kaya dapat lang na sila ang unang makinabang sa pinagpaguran nila. Para sa atin, Oo. Gusto ko, kuya. Nakita ko sila maging masaya. Ang gaan kaya sa pakiramdam nun. ako rin. Kaya gagalingan natin. Kuya, nabili ko na pala yung ticket natin. Mabuti naman. Tara, sorpresahin natin sila nanay at tatay. Sige, kuya. Asan ba sila? Nasa loob nakaupo. Tara. Sige, kuya. Nay, tay, Bakit mga anak? Jen, nandito ka na pala. Saan ka pa galing? Anay, may binili lang po ako. ang totoo po niyan, Nay, may binili po si Jen na ticket. Ha? Anong ticket? Para saan naman yan? Nay, tay, pupunta po tayong ibang bansa para mamasyal. Wow, talaga? Masong, makakasakay na rin tayo ng eroplano. Tay, bakit naman po kayo malungkot? Oo nga, tay. Hindi yata ako makakasama mga anak. Bakit naman po, tay? Maganda po doon. At makakapasyal pa po tayo sa magagandang mga lugar. Masong, sumama ka na. Sige, hindi na rin ako sasama kung hindi ka sasama. Kasi natatakot akong sumakay sa aeroplano. Tay, alam nyo, huwag kayong matakot sumakay ng eroplano. Masaya kayong sumakay doon. Oo nga po, tay. Masaya yun. Sige na, Masong. Sumama na tayo. Gusto kong makarating sa ibang bansa. Maganda doon, Tay. Samantalin nyo na habang kaya nyo pang magbiyahe. Tama si Chris. Pag matatanda na tayo, hindi na natin kayang magbiyahe kahit gustuhin man natin. Sige na nga. Teka, kailan pala tayo aalis para makapaghanda kami ng mga gamit namin? Sa susunod na po na linggo, nay. Bukas nga po pala, bibili po tayo ng dadalhin nating maleta. At mga ibang damit nyo po. Naku, marami na akong mga damit. Nay, malamig po doon sa pupuntahan natin, kaya kailangan natin mamili ng mga jacket at maleta nyo. Baka lalamigin ka doon, Mitch. Uy, hindi ah, baka ikaw. Sige na, magpahinga na tayo para maaga tayong makapamili bukas. Sige po, nay, tay. Excited na po kami. Oo nga po na makasama po kayo mamasyal.